Okay. Ano, tinitigil na tayo. Hello, hello mga moms! Ayan, good day to everyone and welcome to my vlog, to my channel, Mom G. Kasama natin si Mariana Michalsa and Nia Kaloka MK. Tama ba? Hi! Oo. Kahit ako naloloka na rin ako. Ayan, ano ba yan? As you can see, no, kaming tatlo ay originally from Manila lahat. No? And the common denominator naman natin is because of Brenda. Masya, pawisan ka. Oo, medyo na-tense. Medyo ako yung na-tense bigla. Pawisan ka. No, biro mo katataas sa marigo pero pawisan na. By the way, so ngayon pag-uusapan natin, ang ating topic is, ano ba yung kaibahan ng buhay sa Manila at dito sa Hinaguan? Oh. Well, regarding sa, maliban dun sa dahilan na because nagbablog tayo, ano nga ba yung pagkakaiba niya? In real life. Yes, oo. Siyempre sa totoong buhay, I mean, lahat naman kasi tayo may reason, di ba? Hindi lang dahil sa pagbablog kaya tayo nandito at bumabalik-balik tayo dito, no? Tumiyak. Umiiyak. Okay, first, ano sa tingin niyo yung pagkakaiba ng nightlife? Yan. Ng buhay sa gabi ng Manila dito sa province. Marian, ikaw muna. Kasi di ba sa Manila, pinaubilian ko naman talaga ng lagi ko kasama yung mga friends ko, yung You have another set of friends. hanging with my friends. Pero dito, iba talaga yung buhay sa probinsya. Yung tipong 6 p.m. pa lang, sobrang dilim na. So magtitipon-tipon na kami sa lamesa dito, sabay-sabay kami kakain. Sa Manila kasi hindi ko siya nararamdaman. Naranasan pala. As a broken family, never ko siyang na-experience na kumain kami ng salo-salo with my family, ganon. Kaya dito na-experience ko talaga yung family talaga. Unless meron kayong special gatherings. Yun. So, Wala pa rin din talaga. Ah. Never kaming nabuo as a family. Never din kaming kumain ng sabay-sabay. Kaya dito, tuwang-tuwa ako kapag tatawagin na kami isa-isa na, kakain na, ganyan. Okay. Oh, So, kaya ganun kaya ako lagi pumupunta dito kahit mag-away-away man kaming lahat, babalik at babalik ako kasi yun yung nami-miss ko. yung nightlife. I mean, Oo. yung So, buhay, day and life. Buhay ko pala dito mismo sa probinsya. yung nightlife na yung gimmick. Gimmick. Wala, hindi naman ako gumigimik kasi taong bahay lang ako pag nandito sa farm, matutulog ng maaga. Talaga ba, Marian? Hindi, kasi kami, di ba, niyaya ko yung mga bayot na, o saan tayo mamaya after kumain, yung ganyan, pupunta na kami ng labas. Iba talaga yun sa Manila dito. Dito kasi kailangan mo mag-travel ng almost 30 minutes bago ka makapunta sa store or gigimikan mo. Sa Manila kasi parang isang tricycle lang nandun ka na agad sa pupuntahan. Sa Marikina kasi sila. Oo, Marikina. Malapit kami sa lahat. Ikaw, anong nightlife? Ano? Ano masasabi mo sa nightlife dito sa Nightlife here is province more compared to Manila? relaxed. Mas nakakapag-relax yung isip mo dito. Although, sa kanila Marikina, malapit sa mga pasyalan. Sa amin, malayo. Like, Timog pa lang, you need to drive, magta-taxi ka pa or ganyan. Pero nightlife dito, simple lang. Pag dinner, masarap din mag-dinner. Usually, magkakasama tayo pag dinner. Yun yung masaya. Kasi, Aminin nyo kapag nasa diskuhan tayo. Dito, Oo, pag magkano lang diskohan, entrance? Wala pa nga eh. diskohan Libre yun. pa, nasa labas. Hindi na tayo pumapasok. Hindi, pero kasi ang entrance Totoo. dito, 20 lang, sagad na, di ba? Pero syempre, minsan hindi naman tayo pumapasok sa loob. Nasa labas lang tayo. Tapos hanggang mag-antay ka na libre na hanggang alas 12, libre na yung entrance, pasok na sa loob. Aminin, even the alak. Oo, yun, Diba? yun ang masarap din mga nightlife. Madami ka nakikilala. And then aside from Correct. that, sa Manila kasi, mga tao doon, parang feeling ko suplado na, doon nga mag-hi hello ka, hindi ka mapansinin. Dito, mag-hi hello ka, hi Mia, may gaganyan na sa'yo, day. Eh kasi nga, Sila mismo mag-i-entertain. Sila parang parang hi Pogi, ganyan, ngingiti yung gano'n. yun yung difference. Sa Manila, hindi, diba? I mean, susuplado ng mga malayo. tao doon. tsaka, hindi naman siguro sa suplado kasi maybe, iba yung culture din. Iba na Kasi, rin, parang, Hindi, sa bagay, depende naman sa approach mo yun kung paano mo siya i-approach. Pero kasi talaga, walang etos kasi dito, parang ang dali lang lahat. Ang dali. I mean, Promise. Oo, tsaka yung approachable, mga auntie dyan, auntie, ganyan ka lang, diba, dadaan ka lang dyan, auntie, ganyan, ay, ganyan, doon sa Maynila, parang, dito, nandiyan ka lang. Meron din naman to sa mga Manila, di ba? May mga
friends tayo na, o dyan na tayo, sige ibang inom. parts, pagkakilala Diba? ka na. Pero, ganun. dito kasi kapag sinabi mong party o disco, ay hindi. Sound system Oo. din to. Pag Oo. hindi man aircon, wapa Oo. kasi masa, di ba? Yun ang masaya. Higit sa Ang lahat, baho na maraming aura! I'm never gonna experience sumaura dito. Ha? Talaga ba? Kaya nga kayo nagsigawan dalawa sa plaza. Okay, let's talk about boys. Boy. Sige, ito ha. Turuan tayo. Wala tayong magbibigay ng tanong. Okay, turo nyo. Turo natin kung sino dito yung marami ng naging boys dito. Di ba? Ako? Bakit ako? Ikaw. Ikaw, sino ituturo mo? Siya. Kasi yung sa'yo, pumunta sa kanya. Diba? Ikaw, anong question? Okay, turuan natin. Di Lahat ka, ba ng lalaki dito ginajowa mo? Hindi Ginajowa nyo pala. wow! Ginajowa natin kapag naurahan na. Ako hindi talaga. Hindi Pag naurahan, naman. hindi. Hindi, given naman the circumstances. Pag nabuo, pero pag hindi naman, hindi. Ikaw, meron kang, Or yung pag-akala pero mo meron kang lang. inaurahan na nagginawa mo. Yung akala ko lang. Hindi nga, ganyan. oo, hindi. May inaurahan ka ba? Yung aura lang, hindi alam sana pero ginawa yung mo. aura-aurahan lang. Hindi pa talaga ginawa. Meron. Pero para papunta na doon or ganyan. Pero after nun, Si ano ba? wali. Di ba ano lang yun? Landi lang yun. Oo, pero tas ginawa mo. masarap-sarap lang din. Oo. Yung ano? ganon. Masarap-sarap lang din yung feeling. Ikaw, meron ka rin. Wala. Ay, meron. Isa yung... Kahit? Yung naging scholar, Gaga. Yung ano, Kahit? Gabilya. siya lang yun. Ay, isa oo, lang yung yun. nagja-jollibee kayo. Oo, yung ganyan. kayo Oo. kumakain. Oo nga pala, oo. Si ano, Kitty Nakilala niya ako Cutie. sa family Yung niya. kinamping mo dito, yung wala pa tong ano. Oo, hindi- baby Camping with lang. friends niya. Daming Oo, friends. landi lang sana yon. Eh, ang bait ng lalaki kasi. Naalala ko yon, sabi niya, Ma'am, isa ko sa'yo ni isa. Magulat ako, magkakasama ba sila sa loob ng tent lahat? Wala man lang natira. Ako wala pa. Kahit na ginawa. Wala. Meron, di ba? Ano ba yung Panday. jowa? Hindi. Ay, hindi ka siya naging jowa. Sumama sa akin, tapos na-aksidente kami doon. Oo. Di ba? Ang tawag diyang karma. Wala pa ako nagagawa. Si Ryan po yun. Wala pa nangyayari. Na-aksidente na kami doon. Diba? Nadulas kami. Sabi niya, inaahas mo si Mamsi, ha? Kilala ka ng motor. Okay. Ano naman yung ano? Ito naman. Well, binenta ko na. Ha? Binenta ko na Yung yung motor. motor kasi may bad memory. But still, good memories pa rin naman yung mga nandun. Oo. Ito naman, pag-usapan naman natin. Yung ano, food. Ano yung kaibahan ng food ng nasa Manila dito sa Mindanao? Ngayon na nagbahay na ako dito, may madami akong natututunan eh. Natututunan. Sa Manila, same kami ni Marian. Mag-isa lang din ako sa bahay usually. Even So, before. Order, bili lang sa karinderya, kumain ng... Or pag Ano yung difference ng food sa Manila? dito fresh. Okay. Yung cost, mura pa rin dito kasi mas mura. dito ko natutunan yung price difference. At mahilig sila dito sa may luya. May luya. At Oo, may luya, may sabaw. may tanglad. Mahilig- Yun yung feeling mahilig may ko, sabaw. ina-adopt, hindi ko talaga makuha ko. Bakit? Yung kumain ng isda na tinola. Babalik kasi ako sa malansa. Okay. Kaya kahit anong gawin kong kain ng gano'n. Kasi parang may psoriasis ka. No? Pag kumakain ako Ay, ng yung allergy malansa, Grabe yung namumula yung pantal. Oo, pantal sa mukha. nagpapantal-pantal ganun. ka. Kaya pilit ko man siyang kainin talaga. Ayaw ng katawang. Okay. So, pero at least Tinatry ko. aware. Yung, Hindi, I mean aware ka. oo, kasi sabi ko, hindi nawawala talaga yung pantal, yung pula-pula ko sa mukha. Nung nagpa-check up ako, ayun, sinabi sa akin na Bawal ka sa Allergy. malansa. Itlog sobrang hindi malansa. naman. Hindi, sobrang malansa. Ay, ano na lang, Sobra. ano Mostly na lang yung seafood. kinakain dito sa Mindanao na bihira mong matikman sa Manila? Seafood. Medyo may price nga lang. Pero nung nagluto ako, yung mud crab, Mas mahal naman sa Manila yung mga mud crab pa lang nakakuha ko 1 kilo, 320. Eh yung pork, or 300, tinawaran ko 315, ganyan. Eh yung pork, 370 na, 350. Eh yung 1 kilo ng crabs,
hilig ko yun. Hilig ko rin yung crabs. Di ba bawal ka rin sa Hindi ako Yeah, kinakain. pero hilig ko Hindi ka yung mahilig, crab. hindi ka- Oo. So yun, yung Ikaw? seafood. anong food? Pilit kong kinakain yung sardinas. Ah? Na nahinahalo sa mga gulay-gulay. Pero pag sardinas lang ako. Nakakain mo naman. Oo, yung sardinas nga lang na may kalamansi. Or with, sibuyas, yes. with gano'n. egg. Bet mo Oh, din, with with egg. egg. Pero Oo. yung ihahalo talaga siya sa iba't ibang putahe. So sa Manila hindi ka nakakakain? Talaga? Ako talaga, lechon. Dito ko lang, Aminin nyo. ako hindi ka kumakain. Pag mga party, Hindi, I mean lechon kasi alam mo, lechon. sa Manila, bihira. Bihira yung Bihira ka may makakita party. ng may lechon. Para alam mo ba, Diba? Lechon feeling man, ko, ako, pero yung lechon tayo baboy. lang nga yata yung nagle-lechon-lechon doon. Simula nung magkakasama Ay, na tayo sa sila kasi, apartment. nung tayo Oo. ba? I mean, sa personal life natin sa Manila. Diba, Wala, bihira tayo wala makakita. akong Hindi kami napupuntahan na nagle- birthday hindi kami party. nagle-lechon. May lechon, diba? Birthday lang yun Oo. Wala Wala akong eh. nakitang lechon. Dito, diba, birthday, ano Kahit lang. ano Graduation, may May lechon. lechon. Birthday binyag, may Ay, ang- lechon. ay, ang Ang bongga dito. Ang bongga dito, lechon. True. Parang Lechon party. Although kami doon, kalapit lang namin ng lechonan. Lechon. ang Bulacan na Oo. lechon, Hindi Baliwag talaga lechon. bihira. Ikaw, di ba, pag umati tayo ng mga birthday parties, Oo. unless, ano siya, Mayaman. bongga o mayamang-mayaman, dito hindi. Oo. Simple Sino ka? Dito, hindi naman namin sa inaano ha, pero nalaloka kami kasi bihiraan namin ma-experience Dito sa Manila. Nakakagulat. kahit lechon lang and then yung isa may dinugaan na Yeah. yun lang yun. Basta may Diba? lechon. Na-experience pa nga natin Oo. dito yung simpleng lunch lang. Wala namang okasyon. May lechon. May lechon. Nakakaloka dito. Iba yung lechon dito sa At probinsya. iba yung lechon. At pag sila yung nagluto din, ibang-iba din. Iba rin yung lasa, diba? Ibang-iba din. Okay. Ito Okay, na. iba ako din. To our last part, ano yung memorable? Ano yung gustong-gusto mo? O yung parang, from this moment, hindi ko makakalimutan yung nangyari sa akin dito sa Mindanao. Yung memorable for you. Yung gusto mong experience. Yung naranasan mamabangga mo. kami ni Mi. Ito iniisip ko. Mamabangga kami! Ang Okay. hindi ko alam. Hindi kami nabangga actually. Saan yan? Lumangga tayo sa kanal na. Nagising Ano na lang yung tayo. sa- Nag-stop na lang yung car doon sa Nag-stop kanal. yung car. Tapos ang dami ng tao sa labas. Kasi ko tulog. Gising na. Nakatulog kami. Tulog na kami. Dalawa lang kayo sa car? Hindi. Ang Si Melmar, ako, siya, si Amanda. Buti hindi nagsalita si Amanda. Amanda yung galit na galit sa amin. Nakatulog kami sa loob siya, nasa labas. Tumalon. Asan kasi ng aircon ng car? siya, Galing, Tumalon siya. Ano pa talaga? galing kami sa party. Asan na ng aircon ng car? Yun din yung naisip mo. Naisip ko rin, napaka-memorable. Although, buo naman yung car talaga. Nag-stop lang talaga siya. Pero, Daming tao sa labas. syempre nung nag-stop na nag-ganon, nagtaka na yung mga tao. Teka, nag-stop na yung car doon kasi naka-shutdown na pala yung utak ko. As in parang tulog na. Yun ang pinaka Oh my God. unforgettable. Akala ko mamamatay na. Tapos narinig ko sumisigaw si Melmar. Doon ako nagising, sigaw ng sigaw si Melmar. As in, na. Oo. Ulo ka. Ako siguro yung ano lang. Memorable. Kasi yung happenings naman dito. Marami, no? Marami, sobra. Dami. Madaming memory. Yung Pero nag-ano pa tayo, pinaka-memorable lang siguro. yung namamasyal tayo. Yeah, Yung Claveria, yung yung kung saan-saan tayo na pa. Di ba? El Salvador. Isa yun sa Salta mga, natin Oo. dito. yes. Isa yun sa mga, Tayo. ano namin, Initaw. pinagpapasalamat namin mga taga Manila kasi nagkakaroon kami ng chance na malibot ang Mindanao. Oo. No, by vlog. Yung napapanood lang namin dati sa Facebook. Nakikita natin, yes. Oo, like ako even before, like, ano ba ang Mindanao Ano ba ang Mindanao? Syempre, Yung iba kasi naging BFF mo naman si Brenda, sabi, kinikwento lang niya sa'yo noon, ganito, ganyan, sa probinsya namin. Sabi ko, may probinsya din naman ako, sa La Union, pero magkaiba kasi. parang, Iba yun. may probinsya ka din, sa yes, Pangasinan, nagpunta rin tayo, di ba? You are, ano province mo? Wala. Manila, Leyte Marikina mo. lang talaga. Si Mama Mindanao. Mindanao. Ayaw nga pala. Pero never ka pa Isang nakapunta. beses, bagets pa ako. Siyempre wala pa akong kamuang. Oo. Yung neighbor ko, sila Prince, if you remember sila Prince, sila Aling Clara, taga-Balingasag lang yun. Oo. Kinuwento nga ni Prince. Diba? Taga-Balingasag Kaya lang. yun yung ano, yun yung, Diyan yung mga kapatid niya. yun yung gusto naming masabi sa mga taga Manila na huwag kayong matakot mamasyal ng Mindanao. Pero, Kasi Oo. parang Manila rin to na wala kang gagawing masama. Wala ka na wala namang Andyan, mangyayari sa- andyan din lahat. May McDo dyan, may Jollibee dyan, may Yes, ano. sa kahit sa saka ang babait ng mga taga Mindanao. Ako nga naligaw, di ba? Oo. Bumaba ako na. Kasalanan, kasi nakatulog ka na naman. Bumaba ako ng ano ba yun? Baligasag. Lagpas pa ng Salay Balingasag. salay ka na.
Papunta na ako na. Salay na siya. Basta malayo na. Papunta na ng Surigao. Yun yung sinundo ka ni Mark? Papunta Hinoog. Ayun, no. Oo, buti hindi na siya umabot ng Hinoog. Tapos sumaba ako sa bus. Nagpahatid ako sa Balingasag bus Terminal. station. Mm-mm. O, diba? Kaya kayong lahat, guys, okay matakot mamasyal dito. I mean, ang dami magaganda. At Kasi, masaya uy, dito. ito pa. Dito na lang mismo ha. May Yes. ilog. Yung ba, diba, dito may ilog, may Tapos, yung swimming pool, yung yung dagat. Swimming pool na rin. Kasi sa Manila talaga may Beach. dagat. Yes. Saka dito accessible lahat dagat. Nandyan lang. Pumunta ka lang sa Oo. kanto. May dagat na. Kasi doon in comparison, doon sa La Union, may ilog naman doon sa part ng sa lola ko. Kaso, malayo. Wala nga signal doon. Yeah. So, yun eh. Hindi, siguro yun nga. Oo, Yun nga iba yung isa din. sa kagandahan Yung ng pwesto. malayong lalakarin mo pa. Eto, nandito. Andyan na Ito tayo. yung pwesto mismo Oo, yung pwesto. ni Brenda kasi yun Ito yung na. maganda. Ito Sa ating na. mga bisita niya, sa ating mga kaibigan niya kasi nagiging accessible doon sa mga bagay na gusto natin ma-experience na hindi natin nagagawa sa Manila. Oo. Isang kembot lang dyan. Sagpulon na. Oo. May isang waterfalls falls. na din. Oo. Higit sa lahat, isang lingon mo lang. May lalaki na. True. Ay, doon tayo maligo sa spillway kasi, Ma'am Shi, para, Ha? doon tayo maligo Hindi pa, yung sinasabi mo. di ba? Sabi ko, parang liligod lang na ganyan. Uy, sabay ka. Ayun na. Ayaw mo, medyo mas tago kasi dito, tinan mo, hindi Hindi, kita. tsaka Doon tayo, Para mabilis yung pagbibihis kagad. Wala So- bihis-bihis, hilaan agad. So, ayan na mga mom siya, na-share lang din namin yung mga Oo. other side of stories, o yung mga ibang experiences Oo. namin dito sa Mindanao. Para hindi natin napagkukwentuhan tong mga to. Diba? Oo. So, naisip ko lang bigla, sabi ko, mamaya nga mag-usap-usap ko ng Manileña girls. Oo, Iba vlog masarap. natin. Masarap pag-usapan yung mga ganito. Yung, Correct. So again, maraming Lugar. salamat sa inyo lahat. Thank you so much for watching. Sana Thank gusto niyo you. itong video namin. And if you like it, please do subscribe, follow, and like us. Marian Ambiciosa. Mia Kaloka MK. Ayan ha. FB page and YouTube. YouTube. Mia Kaloka pa din. Mia Kaloka. Mia So, Kaloka. Mia Kaloka MK sa kanya FB page. And of course, yours truly, Ma'am Shiji. Maraming salamat. Thank you. Pa-report.